Okay, para naman po sa second part ng ating training, atin naman pong i-explore ang paggamit ng Movavi. At sa simpleng paraan po ay mai-edit natin, makakat natin ang mga video at ang mga bulol moments natin ay matatanggal. Gayon din po ang paglalapat ng music kung paano po ito gawin. So samahan niyo po ako at ating padadaliin ang pag-i-edit ng inyong personal video lesson. Okay, simulan naman natin ang paggawa o pag-i-edit na ng ating mga na-convert na video galing kay Zoom. So, dito sa documents, nandito po nakalagay ang mga Zoom na ating mga na-download na video. Kung anong oras natin po siya na-convert, yun po yung time at date na nakalagay dito. So, ito po yung pinaka-last sa dulo. Mula 6 hanggang 2 PM ay ako po ay nagre-record ng session na pangturo natin sa inset na ito. So, ito po ay maaari na po natin kunin yung mga best natin na take sa paggagawa natin mamaya ng video lesson. So, ang unang take ko ay maaaring nandito. Ayan. Video lesson making. Nilagyan ko na po yung mga best take ko at nirename ko na po how to download at inilabas ko po dito sa labas. So, yung intro ko yan. So, isang folder, ito yung Zoom na ating na-convert. Kada isang cut, yan. So, ito yung intro ng video lesson na ginawa ko. So, ito yung pinaka-perfect take para sa introduction ko. So, nilabas ko siya, copy, at nilabas ko po siya dito. Intro ng video lesson making 1. So, ano kasunod nun? How to download? Ano yung aking share screen na gustong ipakita? So, gumawa uli ako ng presentation and screen sharing tungkol sa pagda-download. Tapos, yung how to make a video lesson making mismo, iba rin po yung aking ginawang folder. At dun sa last part, nag-convert uli po ako ng para sa take sa last part. At inilabas ko lang po dito. So, base dun sa mga take na ito, mula sa Zoom, na aking mga na-convert, so ito lang po ang 4 ang medyo successful at naging maayos ang take. So, meron na po tayong 4 at mabubuo na natin ang video lesson sa kabuuang ayos nito. So, after po nyan, kailangan muna natin mag-download ng mga background music. So, meron akong mga na-download dito at galing po ito sa channel ko. Kasi mas madali pong mag-download dun sa mga free music sa ating YouTube studio. So, mas maganda po meron tayong account sa YouTube channel kahit hindi masyado tayong gumagamit or nag-upload ng ating mga channel video. Medyo nahihiya tayo, i-enlist na lang po natin at mga bata na lang po ang manonood kung sakaling tayo po ay nahihiya na makita ng madla ang ating teaching. So, punta po tayo sa YouTube. Dito po galing yung mga music po na dinownload. Mas madali po dito mag-download sa YouTube Studio. Kung kayo po ay nakapag-sign in na ng inyong studio, punta lang po kayo sa YouTube Studio. At sa YouTube Studio dyan, so marami na akong upload, punta lang po tayo sa audio library. Sa audio library na ito, madaming mga music na free download. Pag sinabi natin free music, ito ay mga not copyrighted. Yung hindi copyrighted, pwede mo siyang i-reuse as background at hindi ikaw
makakasuhan na copyrighted kapag ginamit mo itong mga background music na to. So, mag-search ka lang. So, ang genre naman na aking usually ginagamit ay pang children. So, apply ko lang po yung children at nandito yung mga music na para sa children. So, pili ka lang po ng babagay doon sa video lesson mo. And then, click download. Kapag may napili na po tayo ng mga music background, pwede na po tayong gumawa ng ating video lesson. So, punta na po tayo. So, lahat naman ng yun ay mapupunta sa download sa ating Movavi. So, dapat install na po ito sa inyong mga laptop upang makagawa na po tayo ng ating pag-edit. I-open lang po natin ang ating Movavi at i-click lang po natin ang 16.9. I-okay na po natin yan. Okay, so atin na pong kunin. So, meron po tayo ditong mga effects. So, by next inset, explore po natin to. By this time, gawa naman po ng video editor naman po ang aking topic. So, ito lang po muna ang focus natin. We have to add the media files. Punta po tayo doon sa ating mga zoom na napili lang natin para sa paggawa ng ating video. So, ang number 1 natin na nirename ko na upang hindi ako malito is yung intro. Ayan. So, pag-click natin, makikita po natin na lalabas na po siya dito. Automatic siyang una. At i-play na po natin siya. So, hello po. Magandang araw po sa ating lahat. At sa buong teacher po ng Hermana Causta at sa ating pong school head na si Sir Joseph Minjola. So, sa araw na ito po, ako po ito ginagawa. So, dito, meron po akong dapat i-cut. Yan, yung mga kamay na yan na gesture na dapat hindi po mapasama dun sa intro. Yung pagsusuklay. So, you have to cut it. Sure lang po natin na naka-click itong yellow. Yan, itong yellow na to. Ibig sabihin, siya yung ating gagalawin. And click mo po yung gunting. And then, delete yung part na yon. Tingnan natin kung okay na ba. So, hello po. Magandang araw po sa ating lahat. At sa buong teacher po ng Hermana Causta at sa ating pong school. Ayan. So, okay na po yung ating pag-cut ng introduction. So, kung medyo mahina po, gawin natin yung sound na 200. Depende po sa gusto ninyo na sound na inyo pong maririnig. So, hello po. Magandang araw po sa ating lahat. Ayan. So, okay na po yung volume niya. So, sa paglalapat naman ng music, okay. So, mas mahalaga na makinig muna natin o ma-validate muna natin yung sinasabi o sinasabi mo dun sa video. Kasi minsan, may time na yung iniimik natin ay hindi natin inaasahan na yun pala yung inimik natin. So, mahalaga,
ikaw mismo ang nakikinig or nagbabalidate nung ine-edit mo na sarili mong video upang matanggal mo agad kung ano man yung mali dun sa mga video lesson o video o dun sa topic na iyong kailangang tanggalin at hindi tanggalin. So, minsan kasi pag halimbawa napakisuyuan ko lang yung aking mister na mag-edit, minsan na iiba-iba yung pasok, yung introduction, nagiging panghuli imbes na intro. So, mahalaga tayo ay marunong din mag-edit ng ating mismong gawa. So, ang kasunod nito, i-click mo lang po yung sa dulo na line, and then itong taas uli, at ipasok mo naman po yung number 2, how to download na. Ayan. Hindi mo kasi kayang ma-perfect kasi na isang smooth. Kasi meron tayong introduction, gusto mo kasama yung mukha mo, then magiging hindi kasama yung mukha mo pag dito sa part na to. So, magagayat-gayat talaga siya o makakat mo talaga yung gusto mo base sa gusto mong kalabasan ng iyong lesson. So, dito, ang kasunod natin ay how to download. Personal video lesson. Okay, magandang araw. Okay, dito. Bago magsimula ay medyo... Okay, magandang araw ulit. So, dito ako unang umimik. So, kailangan kong i-cut po uli yun. And then, delete. Okay. Nadadrag naman po siya kung saan mo gustong papuntahin. Kung medyo sa pauna or sa pahuli. Kaya naman po siyang i-drag. Naswak naman po siya doon. Okay, yung volume natin. Huwag kalimutan no, kung ano yung standard nating volume ng iyong boses. Ayun yung magiging standard hanggang sa dulo para hindi mahina, malakas yung ating video lesson. And then, sa pagkatapos po niyan, kung sakaling okay na po yung edit, na-validate mo na. Kasi usually, kapag ang lesson ko is 30 minutes ko talagang pinaparinggan o pinapakinggan yung aking mga inimik dun sa aking lesson. So, usually, kapag 30 minutes akong nagbi-video, times 2 yun, 1 oras, nag-e-edit plus 1 oras, nag-upload 1 oras. So, talagang gumugugol ng oras sa isang lesson pa lang. Ganun siya kabusisi. Pero worth it naman kasi ito ay para naman sa mga learner natin na hindi lang isa ang makikinabang, kundi madami po sa ating mga learner ang makakapanood at matututo sa atin. So, after po niyan, ay lalagyan natin siya ng music. Punta naman po tayo sa ating download. So, ito po yung mga na-download natin mula sa channel kanina. Try natin ito. Hello po, magandang araw po sa inyo lahat. Okay, medyo malakas po siya at babawasan natin ang volume. So, usually, ang ma-advise ko lang po na percentage ng ating background music is 10%. So, lahat ng video ko 10% lang yung applicable na medyo maayos pakinggan kapag tayo po ay nag-background music. Kasi mahalaga yung boses natin ay hindi natatabunan kung ano yung background music na meron tayo. So, hello po, magandang araw po sa ating lahat. At sa buong picture po ng Romano House at sa ating po school head na si Sir Joseph. So, sa araw na ito po, ako po ay naatasan na Meron na tayong background music at meron na tayong cut and paste. Yun lang ang mahalaga sa atin. You have to cut, paste, cut, and paste. Yun lang po yung
part, hindi na po kasama. So, ayan, ganyan lang po kadali ang ating pag-cut and paglagay ng music sa ating Movavi. Okay, how to export? Export lang po natin. Kailangan kasi nandito siya kapag na-click natin. Iset po natin itong for uploading online. For uploading online, dapat siya ay nasa YouTube HD 720p. Para standard po yung linaw ng ating video. Naka-good po ito. Or kung gusto mo i-high. Kasi pag high naman masyadong malaki yung MB na makakain niya, kaya good na lang po. And then rename your project kung anong gusto mong video, yung title. Right, practice. No. You have to start it. Hintayin lang po natin na mag 100% on saving. At automatic, ito ay mapupunta sa video sa Movavi library. So, mamaya ipapakita ko po kung saan siya napunta. Ayan, sa pagko-convert po, medyo may katagalan sa pagko-convert at kailangan talaga ng mag-oras, habang oras sa pag-iintay mag-convert. Depende sa haba ng video lesson yung i-convert. Ayan. Okay na daw po ang ating, so siya ay napunta sa ating Movavi library. So na ito yung practice 101. Para i-save naman po yung mismong laman nito, para in case na may nakita kang mali na hindi mo na-cut ng maayos, meron ka pa rin soft copy nitong na-edit mo na raw. So, i-click mo lang din yung file, save the project, and then pangalanan mo yung project, practice mo yun. And then, automatic magsasave mo din po yan. Yung iyong project o practice 101. So, saan naman napupunta yung ating mga na-convert na video kay Movavi? Punta lang po tayo kay videos. At merong ginawa dito si Movavi pala na video. So, nandito yung mga na-convert niya sa Movavi library. So, ito yung mga MP4 na ating na-edit. Dito po siya kukunin at pumupunta. So, hello po. Magandang araw po sa ating lahat. At sa buong teacher po ng Hermano Causta at sa ating pong school head na si Sir Joseph Minjola. So, ayan, di ba? Maganda po at medyo may background na, may gano'n na yung ating video. So, yan po muna. That's it for the making of or editing our video lesson. Ayan, maraming salamat po sa inyong pakikinig at sa inyo pong pakikiisa. So, salamat po and thank you. God bless po sa ating lahat. Sana po ay may natutunan kayo sa aking pagbabahagi. Thank you po.